Hey guys! Welcome to our YouTube channel. I am Miss Dayan And I'm Miss Beth. and this is Glam Diaries! So guys, this is our first content and our first content is all about Pet. How to achieve peach pastel color. Hashtag DIY at home. Ayan, kasi 'di ba, marami sa atin ngayon guys na gustong ma-achieve ang mga pastel colors at isa na doon ang peach pastel. Yes. So, alam nyo ba guys, na pwede nating ma-achieve ang ganitong color, peach pastel, Yes. kahit nasa bahay lang tayo. Yes. Kailangan lang natin ng mga tamang gagamitin, tamang proseso, para hindi masira yung buhok natin. Yeah. So guys, kung gusto niyo malaman kung paano namin na-achieve ang ganitong hair color, just keep on watching! Bye! Sa pagtitimpla ng bleach guys, hindi naman kailangang sobrang dami. Kasi kapag kulang naman, pwede tayo magtimpla ulit. And make sure po na 1:2 yung ratio ng bleach. So, naka 4 section na ang buhok at pwede na nating applyan ng bleaching powder ang hair. So, yung pagtitis ng buhok guys, optional naman yun. Kasi syempre, kapag do it yourself naman, mahirap naman itis yung buhok, lalo na sa likod. And kapag nag-a-apply tayo ng bleaching powder, dapat yung tinting brush kapag nasa taas ka ay nakatayo para wala lang hati, wala lang line yung pagka-bleach ng buhok.
After applyan ng part na ito, ibababad natin ang buhok ng 40 minutes. And then, after 40 minutes at nakita nyong madilaw pa or ma-orange pa yung hair, pwede nyong re-applyan yung hair. Guys, alalay lang kasi baka hindi na kaya ng buhok kapag nire-applyan pa ng bleach. Baka kasi mag-rubberize na yung hair natin. Without you. So guys, ito na yung result kanina ng pag-bleach namin. So this is it guys. Ito na yung pastel peach natin na ilalagay mamaya sa hair. Tapos guys, sa paghahalo natin ng colorant, make sure na halong-halo. Yung seryosong-seryoso ka. Sana all seryoso.